So what is up guys? Welcome na naman sa panibagong vlog. Kuya Dan Vlogs nagbabalik dito sa may bayan ng Basista. Tara guys, samahan nyo ako at libutin natin ang pinagmamalaking Orkestra Festival taon-taon dito sa Basista, Pangasinan. Let's go! So yun, taon-taon din nagbebenta ng mga guys, mga food tripan dito sa may Basista tuwing Orchestra Festival, yun. Shoutout sa Shawarma King, yun. You know, niluluto na guys. Let's go. Shoutout kila kuya, shoutout. Hey. Ayun, shoutout sa mga dito sa mga nagagasolina dito sa may Reg Gasoline Station. Shoutout oh. Ganda ng swimming pool nila. Ayun, shoutout. Papatagayin daw tayo. Ayun, tagay tayong konti. Dito naman. Shoutout, happy Pesta, Basista. Pesta. Hi. Happy Pesta, Basista. Happy Pesta, Basista. Happy Pesta, Basista. Happy Pesta, Basista. Thank you. Thank you. Sige po. Thank you, Idol. Sige po. So, Happy Pesta. Basista. Happy Pesta. Yun, shoutout sa mga nagbabantay dito sa may gate ng Orchestra Festival. Shoutout, yun kuya shoutout kuya. Shoutout, happy Pesta, happy Pesta. Yung mga tanod na tumutulong 24 oras. Yun. Yun, shoutout kay sir. Shout out kay Kuya Dan. Yun. Thank you sir. Ayun, shoutout sa mga kumakain sa cheat day. Yay, shoutout po. Yun, sama natin yung mga cheat day. Ko muna. Pagkiti ko muna. Ayun muna, boss. Sama kayo. Yun, shoutout. Hindi lang, tsaka lang. Papa Idol. A few minutes later.
Basista. Happy Fiesta, Basista! Happy Fiesta! Happy Fiesta, Basista! Happy Pista. Happy Fiesta, Basista! Yun, shoutout po. Yun, sa Magete.
say that's what we are. No one in between. How can we be wrong? Say the word with me. Say another word. We will lie or we shut up. Happy Fiesta, Basista! Shout out sa inyong lahat! Yo! Thank you. Yo, shout out! Naalala mo! Teka. Sa paniniwala na kung itong dakilang inspirasyon sa bawat araw na hahapi. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sila. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y malapad, dahil sa'yo ako'y lalaban, dahil sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, ako sa'yo'y tamad. Dahil sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sila. Basta nandito ka, ako'y liligaya. Stop dancing, and I can't stop myself staring. Yeah, I couldn't wait, no, I couldn't believe my eyes. I never thought I'd fall in love, but now it's you that I can't get enough. With you on this morning, it's love. Tell somebody, please let me know. Tell me you got love. It's what I want me to love. Tell me you got love. Before the night is through, I'm gonna tell you how I feel about you. All I need to love, tell me who's got love. It's not what I need to love. Tell me who's got love. It's not what I need to love. It's not what I need to love. It's not what I walk in the clock, it's over. Everybody cheats me, it's round me over. Writing my name, you gotta get closer. Ass on YouTube, gotta get Yun, shout out sa pinsan natin. Nakita natin dito sa may basista. Shout out! Kay Regan. Yun. Yan, tingnan si Uncle sa taso. Ayan o. Tingnan si tatay magpalag. From us to show now how shall we receive. Trouble in the side.
sa nakakilala sa atin. Yun, shout out. Ayun sa likod. What's up, man? Almost had it all. The scars to the body. We're all we need to see. We're all we need to see. We have the heart inside of the old days. When you take to the beat, shake it out, yo. Harmony Orchestra. Out of my life, I was wrong. I'm to blame. I was so untrue. I can live without her love. And my what you say, babe? My heart belongs to labas yung tayo ko dito. She's gone out of my life. I'm so alone. I'm begging you, I'm down on my knees. Forgive me, what you Basista.
Shout out, shout out. Yay. Tapos sa Pantunggang, magnangon na kayo ng manok. Yun, shout out sa mga klase natin ng college. Shout out. Thank you. Happy Orchestra Festival! Shoutout to guys, ang Putri Orchestra! Siya po ay candidate number 4. Supportan po natin siya mga kaibigan. Isang malakas na palakpakan po para sa ating kandidata na Limgas Ragaya 2025. Limgas sa Pangasinan. Ay, number 4, Miss Carla S. De Leon. Together with the gorgeous ladies and shopping gentlemen of Blue String Orchestra. Pasayo sa ulan ang mundo'y gagaan. Mundo ko'y gagaan. Manalim tila ikaw harin ang ilaw ko. Bakit uhaw? Guys, isa sa famous orchestra ng basista, ang Don Putring Orchestra. Grabe, grabe, dami tao. Mananatili, uhaw, uhaw, uhaw.
tayo. Ha! Kamagali po galit, sabi naman dyan nagkakakumantal. Yung mga isore kalentera manigit kung may nakaganda. Kakuyaw kung mapata sa silingan niya nagsulusur. Kanang buta, kasi si mga kapwesto ni Akuan. Yeah, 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 yeah.